Oh. Dila, malinis latan. Pangkapila ba, boss? Samplo. Oh, dila, tani malinis po. Ilatan niya. Dila. Ay, Siya sunahan dyan. bos, ang dila, bos. Kaya masih sabag. Dila. Bos, ang dila. Dila. Bos, ang dila, bos. Bos, ang dila. Pangkapila ba? Ha? Pangkapila ba? Dila. Di boss, marata. Kapila ba? Kapila. Kakapalinis ko ta. Di, marata. Ha? Hindi, wala na agi ito. Pangkapila ba? Kapila ba, boss? Pangkapila ba? Pan? Pangkapi. Kapila ba? Ayos siya, ha? Ano? Bali-bali mo na po nagkinto eh. Makuli ulo. Pangkapila ba, boss? Ha? Pangkapila ba? Siya kay adik eh. Hindi. Kapila ba? Kapila ba, boss, ha? Boss. Eh, buwan boss. Gini, pati siya mga dyan, boss. Gini mo lang, tama. Katamos tayo. Hindi, gihiratan, boss. Linisan to, kapanlinis ko, nilinisan to alam mo. Marata, boss ni. Wala na pitak-pitak. Dugulatan. Pangkapim. Kaya, boss? Maria? Sinasabi tayo, boss, eh. Pangkapi. Eh, pangkapin to, pero kulang kang, boss. Akin eh. Pangkapi sa pigamin is kape ah. 250, boss. Pagli-pili eh. Eh, siyempre, boss. Talaga mabli man. Ha? Mabli. Akin eh. Sa diskap 250 eh. Inar kayo magkakape ah. Starbucks. Grab. Starbucks? Utang ako itong boss, pangguguluti dyan. Ha? Pangkapi ka mo. 250, boss. Starbucks. On. Mamo salat kay Jollibee. Ang to, Grabe kayo. eh, kulang kang boss. Yan, dugulatan sa pangkapi kayo samplo. Samplo. Samplo itong kulang ni 240. Kimasasabog kayo eh. Eh, siyempre, mga kape ala. Katong... Grabe, mati pangkapi oh. Lugaran nyo. 300. Eh. Tinatang pangkapi kay Starbucks kimanaya. Eh, Gcash number ko lang. Isin nyo lang siya. Dumayo, wala Gcash to. Gcash to ni. Eh, talagang tahan. Maglinis na. 0992. Number. Negosyante talaga, scammer ya mo ah. Sige lang. Ipatawag kayo, police. Operate yan talaga mo. Sila ko mo. Sila ini. Ito eh. Gara kilo, tayo iba yun.